alay ko. Tunay na pagsamba at alay ko. Patuloy po tayo sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Huminga na kay buti mo, Panginoon, at ikaw ang siyang dakila sa aming mga buhay. Patuloy kaming magpapasalamat, patuloy po kaming sasamba sa iyo sa oras po na ito. Mapurihin ka, Panginoon. Sama-sama natin awitin kay buti mo, Panginoon. Di mo, Panginoon. Sabihin mo sa kanya, dakila ka sa buhay ko. Laka sa buhay ko. Sa labis na pag-ibig mo Ay naligtas ako. ay naligtas ako. Minsan pa kay buti mo, Panginoon. Kay buti mo, Panginoon. Dakila ka, Dakila ka sa buhay ko. at sa labis na pag-ibig mo, Panginoon. Labis na Ay nakautalain ng pag-ibig kaligtasan. mo ay naligtas ako. Hindi man kami karapat-dapat, Hindi man karapat-dapat ay iyong pinatawag binigyan mo ba ng tinig? at binigyan mo pa ng pigil. Tinuruan mo umawit, kaya ngayon ang puso't isip ko'y iisang sinasambit. Ang pagpupuri pasasalamat ay sa'yo lamang nararapat. Ang tunay na awit na pagsambay sa'yo lamang iaalay. Jesus. Muli natin alalahanin ang kabutihan ng Panginoon. Di mo, Panginoon. Dakila ka sa aming mga buhay.
yung aming mga buhay para maipahayag ang kaluwalhatian mo, Panginoong Diyos. Salamat po sa iyo, aming Ama. At sa oras na ito, Panginoon, salamat na kami po ay makakapakinig na iyong mga salita. Kami ay makakasamba sa iyo, tunay nga po na ikaw lamang ang aming mapapurihan. Ang pangalan mo lamang ang siyang madakila, Panginoon, sa aming mga buhay. Salamat po sa iyo ang kaluwalhatian, kapasalamatan, sa pangalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Pinag-usapan natin about yung social distancing. Social distancing. Kung naalala niyo pa ito minsan. So, simply, ang definition natin ng social distancing is a greater than usual physical distance. It's a greater than usual physical distance. Hindi siya yung normal na distansya, usually socially, but it's a greater, more than to the usual. So, sa araw na itong pag-usapan naman natin ay tungkol sa ang Panginoon sa Kristo ang pinag-usapan natin nakaraan, who is the social distancing. Pero today, pag-usapan naman natin ang tungkol sa quarantine. Sa quarantine. Okay. Alright. Pag pinag-usapan naman natin quarantine, this is a stricter means ng social distancing. Mas maigpit siya, at mas specific siya na paraan ng social distancing. So, dinefine ng quarantine sa dictionary as the isolation of a person for a period of time intended to prevent any contagion of a disease. So, ito yung pag-isolate lang ng tao in a particular period of time para na sa ganun maingatan siya sa anumang pagkahawa. Same purpose sa social distancing, pero again, quarantine is a more specific and stricter means ng social distancing. Merong dalawang uri ng social distancing na pinahira. Tawag dyan is mandatory at yung sa'yo voluntary. Yung mandatory is obliged or ordered by the law or authority, while voluntary is by choice at normally ang tawag dyan is self-quarantine. Yan yung pinahira ngayon. Okay? Now, dumaan tayo sa isang community quarantine. Umpisa natin yan dati. At dahil sa kinailangan itaas yung level, nagkaroon din ng enhanced community quarantine. Ito yung mas mahigpit ngayon. At sinasabi na lahat tayo ay under the quarantine period right now. Okay? Kaya nga ang tawag sa atin, dapat lahat unawain that we are part of a quarantine. Tawag dyan, quarantine. Yan. So, lahat tayo is bahagi niyan, we are under a quarantine. So, pag-usapan natin ngayon, I'll be sharing to you about yung spiritual benefits ng quarantine. Ano bang benepisyo niyan sa atin spiritually yung tinatawag na quarantine? Okay? Kaya, yung simple title yung ating usapan ngayon as na quarantine life. The quarantine life. Yung buhay na naka-quarantine. And this is the simple truth na pag-usapan natin. That quarantine is not just a design for self-isolation, but for our spiritual invigoration. Okay? Quarantine is just designed for self-isolation, but for our spiritual invigoration. Hindi lang siya para i-isolate tayo, kundi para makaranas tayo ng spiritual na kalakasan at binuhay. So, ang text natin will be found in Daniel chapter 1, verse 3 to 7. Kapabasa ko kay Joanna yun para na sa ganun meron tayong background ng ating text ngayon. At ibasa Joanna. Daniel 1, 1 to 7. In the third year of the reign of Jehoiakim, king of Judah, Nebuchadnezzar, king of Babylon, came to Jerusalem and besieged it. And the Lord delivered Jehoiakim, king of Judah, into his hand, along with some of the articles from the temple of God. These he carried off to the temple of his God in Babylonia, and put in the treasure house of his God. Then the king ordered Ashpenaz, chief of his court officials, to bring into the king's service some of the Israelites from the royal family and the nobility, young men without any physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, well-informed,
quick to understand, and qualified to serve in the king's palace. He was to teach them the language and literature of the Babylonians. The king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the king's service. Among those who were chosen were some from Judah: Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. Kahulugan, totoong kalakasan mula sa inyo na matatanggap kami kahit sa panahon ito. We ask Lord na ang iyong banal na Espiritu ang siyang magturo sa amin. Again, we thank you for the time that we can hear from you and worship you. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So yung ating text about Daniel, siguro medyo pamilya na tayo dyan. Ito yung time na under sila ng captivity. Okay? Yung Judah, divided kingdom sila before, dahil nga sa kanilang kasalanan, sa kanilang pagtalikod sa Diyos, sa kanilang pagsamba sa ibang Diyos, nahati sila, at di lang sila nahati, nasakop sila ng Babylonian Empire. Okay? So, nung mahati sila, yung mga tao na, yung able-bodied men, able-minded men, yung mga tao na medyo mapapakinabangan ng hari, dinala niya pabalik sa kanyang kaharian, sa Babylonia. Okay? So, pinili ng hari, pinapili yung mga medyo able-bodied at able-minded at sinama doon sa kaharian ng Babylonia. At ilan doon ay yung magkakaibigan na si Daniel, Shadrach, Meshach at Abednego. Okay? Kilala natin yan. Madalas natin napag-aralan kahit sa Sunday School. At ang unang ginawa sa kanilang hari, interestingly, doon sa talatang binasa sa atin kanina, is actually parang nilagay sila sa quarantine. Bakit? Ang ginawa ng hari, in-isolate sila, sineparate sila, yung mga pinpiling mga tao o yung mga kabataan na magagamit ng kaharian. At ang ginawa, parang itutusan na sila i-reprogram. Okay? In what sense? Sila ituturuan ng bagong language, bagong literature, at yung lifestyle nila magbabago. So, i-reprogram talaga sila. Yung dati nilang pamumuhay, parang babaguhin by inculcating o sa imparting yung bagong kultura na meron sa kanila, dun sa kaharian na sumakop sa kanila. Simply, sa salita, parang i-reprogram sila. Yeah, we're isolated at isang paraan doon is actually makikita natin yung gagawin sa magkakaibigan na ito. Okay? At dito makikita natin benefits ng spiritual quarantine sa buhay ng mga Kristyano. So, first, quarantine, first and foremost, ang epekto niya is that it enhances our personal discipline. It enhances our personal discipline. Ang quarantine ay disenyo para tayo magkaroon ng mas mataas na antas ng personal na disiplina. Okay? So, ang pinagawa sa kanila actual, ang inutusan ng hari is that bigyan sila ng pagkain na katulad ng pagkain na hinahanda sa kanilang kaharian, sa palasyo particularly. Yung dati nilang diet will be removed from them if we will change by another diet, na ibang diet na kakainin nila, sapagkat yun ang gusto ng hari, pati sa uri ng pamumuhay, mga pagkain, yun ang kanilang maranasan. Pero, si Daniel, amazingly, sabi doon sa verse 8 sa susunod na talata, okay? Ang dahilan ng self-quarantine is it develops personal discipline sapagkat yung discipline will protect us. Ano? Sabi diyan sa verse 8, Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine, and he asked the chief official for permission not to defile himself this way. So, nag-resist si Daniel, tumanggi si Daniel. Ang purpose niya is for him to be protected, sila magkakaibigan, for defilement. Okay? So, ibig sabihin, ang unang purpose kung bakit ang quarantine ay nagbibigay ng disiplina is katulad kay Daniel, they want to be protected. Sa anumang impartation, sa anumang gagawin sa kanila ng kaharian as a form of defilement. Okay? So, in that sense, Daniel and his friends involves personal discipline. Unang-una sa diet nila, again, para na sa ganun maingatan sila, for protection. Okay? This quarantine, 2 tao daw meron. Okay? Yung mga taong nahihilo na sa gutom at ang tingin sa kanilang sa pusa ay para ng isda. Okay?
At ang tingin sa mga anak nila ay para ng lechon. Okay? So, may mga namumblema rin kasi may mga tao na this time, hindi lang yung mga nahilo sa gutom, yung mga kinakailangan din gutumin. Makakasapa tayo dito. Alright? Sabi dyan, COVID-19 is gone, but how do we get out? Ay maraming tataba sa panahon na ito dahil panay kain. Ayan. Kaya merong bagong term, ang bagong term daw sa mga taong tumataba, due to lockdown, is this, quarantine. Yung pataba ka ng pataba dahil sa lockdown. Okay? So, kinakailangan ng disiplina talaga. Kinakailangan ng disiplina. At din, sa purpose nila Daniel is for them to be protected sa defilement. So, the second reason bakit ang quarantine will give them a personal discipline na mag-iingat sa kanila is, and it's also a means para sila ma-purify. Malinaw yung sabi ni Daniel doon. He resisted so that they'll not be defiled for purification. In verse 15, sabi diyan, at the end of the 10 days, they look healthier and better nourished than any of the young men who ate the royal food. Ito yung kakaiba. Tinanggihan nila yung pagkain ng karian na sa tingin nila, mas magbibigay sa kanila ng kagandahan, kalakasan. Pero amazingly, nung tinanggihan ni Daniel, ang kinain lang nila, yung mga vegetable, yung mga diet nila, ang lumabas after 10 days, ay mas healthier sila at better kaysa doon sa mga taong kasama nila doon sa palasyo. So lumalabas, dito, naingatan sila, they were purified, remain pure bilang mga tao din ng Diyos. Okay? This quarantine period is also a purpose sa personal discipline natin na tayo ay ma-purify. In what way? Okay? Unang-una dyan, kataman tayo dito sa ating mga technology. Tulad niya. Dahil sa sobrang busy sa cellphone, iba na yung napainom. Yan. Yan. Parang may tatamaan dito. May mga bata at may mga tao na kapag kinuha yung cellphone, para bang sabi, sinasangiban daw sila. Okay? Yan. So mag-ingat tayo, nangyayari yan. Alright? Kaya sabi, ang cellphone nalalapit ka sa taong malayo sa iyo, pero nalalayo ka sa taong katabi mo. Totoo yan. Minsan, isang reason kung bakit tayo kinakailangan disiplinahin sa bagay nito, group quarantine, is para maingatan tayo, mag-purify tayo doon sa mga nag-pollute sa atin. And one of them is technology. The third reason sa discipline kung bakit ang quarantine is giving us discipline, it also to make us productive. Okay? Itong quarantine period na ito dapat hindi maging daan para maging loose tayo. Kundi dapat mas lalo tayo maging productive because we have so much time. Okay. Yeah. Kaya, nasabi na ni Presidente yan. Pero, paano tayo magiging productive? Yung ibang tao, creative lang. Creative. Okay? Yan. Walang productivity. Patinding daw na happy-happy na nila. Matutuwa siguro si Caleb dito kapag naiwalay natin yung Oreo, yung puti ng Oreo sa itim. Okay? May mga tao na sobrang productivity nila, na ipagpatuloy pa rin nila yung hobby nila ng fishing. Pero ang pinakamagaling talaga, at yung ginalingan yung kanyang quarantine, ay ito. Napanood nyo na siguro yan. Yan ang pinakamagaling sa quarantine sa lahat. So, very productive. Hindi siya nento doon sa kanyang decide na mag-sell. Pinakamagaling na quarantine. Alright. So, dapat maging productive pa rin daw tayo during this quarantine. And there are people na naging productive sa quarantine. Okay. Kahit ang Panginoon sa Kristo, yung kanyang panahon ng pag-isolate will always be productive.
Okay, isang example dyan sa Luke chapter 6 verse 12. One of those days, Jesus went out to a mountainside to pray and spent the night praying to God. When morning came, he called his disciples to him and chose 12 of them, whom he also designated apostles. Anong silbi niya? Ang ibig sabihin niyan, ang Panginoon Kristo, bago siya gumawa ng isang critical na desisyon, nag-isolate muna siya, nagpa-quarantine muna siya ng sarili niya. He went to mountainside, ibig sabihin, napakalaga nung gagawin yung desisyon, at dahil napakalaga, he is going to isolate himself and pray so that he will be guided. Dahil that time, nung siya ay nag-ministry sa lupa, he is always dependent sa banal na spirito, sa pangunan ng banal na spirito. And he has to pray, he has to show and ask wisdom from the Lord. So critically, nakikita natin importansya ng quarantine, even in the life of the Lord Jesus Christ. May mga tao rin na quarantine. In a sense, si Apostol Pablo, nung siya na-isolate, dahil nakulong siya, in a sense that sa quarantine, nakasulat siya ng 4 na libro na ngayon kinikilala sa banal na kasulatan sa atin sa ngayon, sa panahon natin, na napaka-importante. The Book of Ephesians, Philippians, Colossians, and Philemon. These were written at the time na nakakulong ang Apostol Pablo. Ibig sabihin, walang sayang kahit sa mga panahon, kahit nga kulungan niya, can be a sense of quarantine para kay Apostol Pablo. Kahit sa history kahit sa kasaysayan, ng mga taong kinilala ng history, katulad ni William Shakespeare, marami siyang nasulat during his quarantine period. Noong 1600, nagkaroon ng bubonic plague. Kinakailangan niya mag-isolate. At during this time na naka-isolate siya, nasulat niya yung maraming libro katulad ng Macbeth, The Lear, at isa sa pinakilala ay yung Antony and Cleopatra na nire-recognize ng mundo ngayon. Itong mga bagay na to, naging resulta ng mga quarantine period ng mga tao. So, ibig sabihin, during this quarantine period, pwede tayong maging productive if we have personal discipline. Okay? So, huwag natin hayaan yung maraming panahon na kung saan masaya, dapat maging productive pa rin tayo. So, secondly, ano yung epekto ng quarantine? It gives us enhance personal discipline, but also, it also enhances our prayer habit. It also enhances our prayer habit. Okay? Balikan natin si Daniel. Si Daniel, bahagi ng kanya, o malaking bahagi ng kanyang quarantine life is yung kanyang pananalangin. Okay? Most of the time, nung sila nag-uumpisa na quarantine, yung kanyang prayer life, o yung prayer habit niya, was already there. At pinagpatuloy niya. At bahagi na yun ng kanyang quarantine life. Unfortunately, dahil sa kanyang patuloy na pananalangin, lalo siyang pinagpala ng Panginoon at merong mga nagsiselo sa kanya. In fact, yung mga nagsiselo sa kanya, ng mga kasamahan niya dati sa kaharian, minotivate yung hari na maglabas na isang batas tungkol sa kanyang ginagawang pananalangin. Pero, Daniel remained in the habit of praying. Kaya sabi sa verse 10 ng chapter 6, now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs room where the windows opened toward Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God, just as he had done before. So dito pinapakita yung prayer habit ni Daniel. Hindi niya lang ito ginagawa kapag kinakailangan o pag may problema siya. He was already doing it before, just as he had done before. It was his lifestyle. Okay, yung kanyang prayer habit was a regular one, hindi siya naudyok ng dahil sa problema. Okay? So dito makikita natin kay Daniel na dapat natin matutunan yung ating prayer habit is very important, lalo sa time ng quarantine. Okay? It should continue on. At ang maganda, again, kay Daniel, yung kanyang prayer habit is not situational. Pag sinabing situational, mananalangin ka lang kapag may sitwasyon na kinakailangan para manalangin ka. Hindi. Kay Daniel, he will pray even if there's no situation that warrants it. Okay? So, kaya merong kasabihan, if you only pray when you're in trouble, you're really in trouble. Okay? If you only pray when you're in trouble, you're really in trouble.
Ibig sabihin yan, kapag nananalangin ka lang dahil may problema ka na, malaki talaga ang problema mo. Why? Because prayer should not be a spare wheel that you pull out when you are in trouble, but it should be our steering wheel that directs our daily travel in life. So dapat ang panalangin, hindi lang siya parang reserbang gulong na ginagamit natin pag nasiraan tayo. Dapat siya yung manibela ng buhay natin na magdadirect ng ating buhay sa araw-araw. Ito yung panalangin dapat sa buhay ng isang Kristyano. Marami sa mga Kristyano dahilan kung bakit di nananalangin, kulang sa panahon. The always reason of walang panahon. Pero tonight, or today, wala na tayong magiging dahilan para hindi manalangin sapagkat we have all the time during this quarantine period. Wala nang dahilan ng Kristyano para hindi manalangin. Dapat mas maging mapanalangin siya ngayon. God has given us this much time during this quarantine period. So ang tanong, kumusta yung ating prayer life? Do we really pray because we have now enough time to pray, and that should lead, dapat yung panalangin natin at this time will also lead for self-evaluation. Dapat yung panalangin during this quarantine period mag-lead na suriin yung mga sarili natin. Ganito ang panalangin ni David. Search me, O God, and know my heart. Test me and know my anxious thoughts. See if there's any offensive way in me and lead me in the way everlasting. Sa panahon ngayon, marami tayong panahon para suriin yung sarili natin sa ating panalangin. Kumusta na ba talaga tayo? Kumusta na yung ating relasyon sa Panginoon? Kumusta na yung ating yung ugnayan sa Kanya? Okay? Secondly, dapat yung ating panalangin will lead us to a spiritual edification. Dapat yung panalangin natin magtulak sa atin, magsuri ng puso natin, pero ito rin dapat maging kalakasan natin. Okay? Sa panahon ngayon na panay natatakot ang tao, dapat mas lalo ang panalangin natin na magbigay ng kalakasan sa atin. That's the reason why sa panalangin, dapat may panahon tayo ng pagsamba na kung saan tinutuon yung ating isip at mata sa Panginoon. Dahil ito yung magbibigay sa atin ng kaliwanagan sa panahon ng kadiliman. During these times na lahat ay very concerned sa karamdaman at sa disease na lumalaganap. Kaya maganda yung dating kanta, yung lumang kanta. Ang title is Turn Your Eyes Upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory and grace. So sa panahon ng madilim, dapat tumingin tayo sa Panginoon sapagkat ito at ang mukha ng Panginoon na magbibigay sa atin ng liwanag sa ganitong sitwasyon. So, again, dapat ang prayer habit natin will lead us to self-evaluation, also self-edification, but above all, it should also lead us to Spirit's empowerment. Ito yung kalakasan natin at kapangyarihan natin sa panahon ng pagsubok. Si Daniel, again, dahil sa panalangin ni Daniel, pinatapon siya sa pulungan ng mga leon. But again, in verse 22, it says, hindi lang nailagay dyan, My God sent His angel, and He shuts the mouths of the lions. They have not hurt me because I was found innocent in His sight, nor have I done my wrong before you, King. Alam natin, niligtas ng Panginoon si Daniel, at kahit dun sa kulungan, naranasan ni Daniel yung kapangyarihan ng Diyos dahil nagpatuloy siyang nananalangin. Kaya may kasabihan that when prayer becomes your habit, miracle becomes your lifestyle. When prayer becomes your habit, miracle becomes your lifestyle. Therefore, Daniel, dahil bahagi talaga ng buhay niyang panalangin, normal lang makita niya yung mga himala ng Diyos at niligtas siya ng Panginoon. So, this moment, kapag sa panahon katulad nito, na marami pa rin ang nahihirapan at nakakaranas ng infeksyon, ng virus, wala tayong ibang paraan kundi ang manalangin sapagkat alam natin ang kapangyarihan pa rin ng Diyos at pwedeng mag-protection sa bawat sa atin at magpagaling doon sa mga may sakit. And we praise the Lord dahil nakikita natin ito. Now, there's a beautiful prayer na magandang maging guide natin sa panahon katulad nito. Nakuha ko sa Facebook, sabi doon, nung panalangin, You made the whole world stop spinning for a while. Pinatigil ko ang mundo, Panginoon. You silence the noise that we all have created.
You made us bend our knees again and ask for a miracle. You close our churches so we will realize how dark our world without you in it. You humble the proud and powerful. The economy is crashing, businesses are closing. We were very proud. We thought that everything we have, everything we possess was the result of our hard work. We have forgotten that it was always your grace and mercy that made us who we are. We are like running in circles looking for some cure to this disease, but in fact, it takes humility to ask for your wisdom. Maybe these trials are your mercy in disguise. Maybe this virus is actually your way of purifying us, cleansing our soul, bringing us back to you. We've forgotten that you're God. You only need to say the words, and we shall be healed. Naway kayo maging panalangin natin sa panahon katulad nito, ng Panginoon lang talaga ang ating manggagamot. So, napanood natin itong video na ito. Alam natin epekto dun sa mga tao ngayon. Unless minsan, nandun tayo sa kalagayan nila, hindi natin magawa. Very touching yung kanyang sitwasyon. Sa sundalo ng deliver ng bigas para sa kanyang pamilya. I think, hindi natin alam kung single parent yan dahil walang nanay na lumabas. Pero hindi siya makalapit doon sa mga anak niya. Pero marami na touch na dito dahil hindi sila makapagyakap. It's only by gesture that they embrace each other. Two things ang naging touching dyan is yung gesture nila na hindi sila makapagyakap, and at the same time yung hindi makaalis yung sundalo sapagkat you'll never know kung magkikita pa sila kung sakali ng ma-victimize nila. And this is something that we should consider sa panalangin right now, na marami tayong mga kababayan na ganyan yun. Marami tayong frontliners na ganyan yun. So, that's why this quarantine period should lead us to enhance our prayer habit. Why? Because, nagkasabi ulit, to get our nation back to its feet, we must first get down on our knees. To get our nation back on its feet, we must first get down on our knees. Dapat madalangin tayo. So the third and last, the quarantine gives us as a benefit is it enhances our practice of faith. It enhances our practice of faith. Again, going back sa buhay ni Daniel at ng mga kaibigan niya, there was again an instance in chapter 3 na kung saan yung kanyang mga kaibigan ay na-expose, hindi sa virus, kundi na-expose sila dahil during the period na kung saan ang lahat ng tao ay pinalabas at
It was already ordered na dapat lahat ay sasamba doon sa ribultong ginawa ng hari. Okay? But yung kaibigan ni Daniel, at the time na kung saan sumambal at lumuhod, hindi sila sumabay at lumuhod. And as a result, ang utos ng hari sa batas na pinairal dyan, bagamat ayaw ng hari gawin sa kanila yun, ay kinakailangan silang ipatapon sa isang mainit na pugot o nag-aalab na pugot. Pero ito ang sagot nila. Shadrach, Meshach, and Abednego replied to the king, O Nebuchadnezzar, we do not need to defend ourselves before you in this matter. If we are thrown into the blazing furnace, the God we serve is able to save us from it, and He will rescue us from your hand, O king. But even if He does not, we want you to know, O king, that we will not serve your gods or worship the image of gold you have set up. Sabi nila, naniniwala na kami na kaya kami iligtas ng aming Diyos at ililigtas niya kami dyan. But kung hindi man niya kami ligtas, hindi pa rin kami sasamba sa Diyos na ginawa mo. Dito pinapakita yung pananampalataya na meron yung magkakaibigan sa Diyos. It is not dependent whether what was going to happen to them, even ang race, ang buhay nila. Again, simply because these people, yung kaibigan ni Daniel kasama niya, in that quarantine period na kung saan lumalakas yung kalang buhay pananalangin at lumalakas din yung kalang pananampalataya sa Panginoon. Kaya nga, ang quarantine period should lead us to be strong in our faith. Dapat mas lumakas daw yung ating pananampalataya. Pagkatapos itong quarantine period na to, mas lalo tayong magtiwala sa Panginoon. Nakita na natin, sa isang iglap, pwedeng i-wipe ng Panginoon ang lahat ng bagay dahil sa isang sakit. Pero kapag may takot tayo sa Panginoon, nananampalataya sa Panginoon, that's the only protection that we have. So, at ang faith natin is that the Lord will take care of His church because lumabas dyan si Daniel, ang kanyang mga kaibigan, yung instance na yun, di ba? Sabi nung hari, 3 lang hinulog namin doon sa nag-aalam na pugod, pero nakakita kami ng 4 na image. Why? Because God was with them. Sinungahan sila ng Panginoon at iniligtas sila ng Panginoon. God honors their faith because there's a saying, God honors bold faith because bold faith honors God. Okay? God is not a respecter of person, but He is a respecter of faith. And when we are bold in our faith, He will honor that faith. So, pinakita niya ng buhay ng mga kaibigan ni Daniel. And this is the kind, kaya nga hindi dapat matakot daw ang anak ng Diyos during this time, sapagkat when Christ comes back, ang church na babalikan niya malakas at mataas ang pananampalataya sa Kanya at totoong hindi nauga na anumang sitwasyon. Okay? So, again, may purpose ang Lord sa quarantine period na ito, sa quarantine life natin. And the purpose is this. It is not just designed for self-isolation, but for our spiritual invigoration. Yung lumakas yung ating spiritual na buhay at relasyon sa Panginoon. In what way? Because quarantine period or quarantine is a time when we are enhanced in our personal discipline, where we are enhanced in our prayer habit, and lastly, where we are enhanced in our practice of faith. Huwag natin hayaan masayang itong quarantine period. This should be our situation sa panahon na ito na pagkatapos ng quarantine ay mas lalo tayong mag-alab sa ating pananampalataya sa Panginoon. So, God bless us all. Kapangulo po ng aming presidente, mga senador, kongresista, mga gobernador, mga mayors, mga barangay captain, mga barangay gamit po Panginoon na nangunguna para po sa pagkakatupad po ng mga quarantine period ito Panginoon sa nararanasan po namin pandemic po Panginoon. Patuloy Lord na ito po ang siya na magbigay po sa kanila ng karunungan, kalakasan ang kanila po mga pisikal na pangatawan, layo po sila po Panginoon sa anumang panganib po Panginoon na kanila po kinakaharap at patuloy Lord na ang iyong pag-iingat patuloy po nilang maranasan. At sa bawat isa po sa amin po Panginoon ng mga Kristiyano, patuloy Lord na matutunan po namin palagi yung kami po ay dumulog sa iyo. Dami po paninalangin maging isang habit po namin po Panginoon, lalo na po sa panahon ngayon na ikaw po ang siyang lagi po namin sangguniin
ito po ang lagi po namin bigyan ng papuri, bigyan ng parangal po Panginoon at kami po ay palaging sumusunod sa iyong mga niatang sa bawat isa po sa amin po Panginoon. Salamat at patuloy Lord na dalangin din po namin yung mga may cases po ng COVID-19 Panginoon, mga positive po at patuloy Lord na ikaw po ang siyang magbigay po sa kanila ng kagalingan sa pangalan ni Jesus at patuloy Lord na ito po dinadalangin po namin na bigyan po sila ng kagalingan sa kanila po mga nararanasan, yung mga PUI, PUM po Panginoon at patuloy Lord na ikaw po ang siyang magbigay po sa kanila ng patuloy na negative result po Panginoon sa mga nararamdaman po namin sa coronavirus po Panginoon. Salamat at patuloy Lord na sa iyo po namin pinagkakatiwala ang lahat po Panginoon at sa iyo po kami nagtitiwala na lahat ng mga ikaw po ang siya na patuloy na tumatangkilik sa lahat ng mga napapaangkin sa iyo po Panginoon. Salamat po Panginoon, patuloy Lord na sa amin po mga oras ng aming po mga pananalangin, ikaw po ang siya na patuloy na nabibigyan din po namin ng kapurihan sa lahat ng aming po mga ginagawa. Salamat po Panginoon sa iyong mensahe sa umaga na ito at patuloy Lord na maging kalakasan po ito na aming po mga spiritual na buhay. At salamat din po Panginoon sa patuloy na pagbibigay mo sa amin ng mga disiplina sa aming po mga sarili po Panginoon. Sa lahat ay ikaw po ang siyang aming po nabibigyan ng kapurihan po Panginoon. Salamat po. Ito po yung aming samot na langin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Amen.